Hello mga sweethearts! I'm Chef Andulay and today I will be sharing another recipe. Napakadali, napakasimple. Today, I will be sharing another recipe. Napakadali, napakasimple. Kahit wala kang professional background sa baking, kaya-kaya mo itong gawin. Basta, marunong kang mag-follow ng instruction. Ang mga ingredients, napakadaling hanapin sa mga baking stores or even sa mga supermarkets. Ang recipe na to ay ginagamit ko since I started baking. But of course, over time, we need to enhance our product. We need to tweak the recipe, add more ingredients to make it more flavorful and tasteful. So for today, ang gagawin natin ay Tableya Brownie. So, meron tayong Tableya. This is from SaBroso, Camigin's finest chocolate. So, nung trinay ko to, napakasarap. Amoy pa lang, ang bango. So, nung trinay ko siya dito sa aking recipe ng brownie, na-feel ko yung taste na mas naging malinamnam, mas naging malasa. So, isi-share ko to sa inyo today. So, let's start and prepare all the ingredients. Meron tayong 4 whole eggs, 150 grams of white sugar, 150 grams of brown sugar. Minimix natin to para ang ating brownie is maging chewy. Then meron din tayong 120 grams of butter, 175 grams of all-purpose flour. Meron tayong 3 grams of baking powder, 70 grams of chopped dark chocolate. And of course, ang magbibigay ng lasa at linamnam sa ating Tableya Brownie is Tableya. So what is Tableya? Tableya is made from pure, roasted, ground up cocoa beans. So, meron siyang fat na magbibigay ng linamnam, lasa, at aroma sa ating brownie. For the first step, we will melt the butter, dark chocolate, and the Tableya over a bain-marie. Bain-marie means merong boiling water sa isang container. And then, maglalagay tayo ng bowl para dito natin iinitin at tutunawin ang ating ingredients. It's also called water bath or double boiler. Lalagay natin ng butter, dark chocolate, and for the Tableya, meron tayong approximately 12 coins. Ang imemelt lang natin ay 6, which is like 35 grams. And then, yung remaining 6 na coins, i-chop natin and then later, ilalagay natin sa top ng ating brownies. Just continue stirring until na mag-melt sila. Pwede rin kayong mag-melt nito gamit ang microwave. Kung ano yung mas convenient sa inyo. Next is, we will combine our baking powder and our all-purpose flour.
Hinahalo ko sila separately para mas ma-distribute ng maayos ang baking powder sa ating flour. Next is we will cream the eggs and the sugar. Just combine the eggs and the sugar. Now, combine the dry and the wet ingredients. Pag nahalo na ang wet at saka dry ingredients, saka natin i-add ang ating chocolate mixture. And then, mix lang ulit. Ayan. Ready na ang ating mixture. Ilalagay na natin sa rectangular pan. Pwede rin gumamit ng 8x8 na square pan. Mas makapal nga lang yung kanyang taas kaysa sa pagkagamit ka ng 12x8. Ito na ang ating Tableya Brownie. Pwede mo siyang i-bake diretso sa oven ng ganito na siya. Or you have the options to add toppings. Pwedeng nuts like almond flakes or walnuts. So for this recipe, gagamit tayo ng walnuts. Mag-chop tayo. It's up to you kung gaano ka ka-generous, kung gaano kadami ang ilalagay mo sa toppings. Tapos, ilalagay na natin siya sa ibabaw. And of course, to make it more flavorful and tasteful, we will be adding Tableya. So, approximately mga 6 coins. This is 35 grams. Again, it's up to you kung gusto mong maging generous, then nagamit ka ng mas madami. But ito, 6 coins is enough para ma-suffice ang iyong cravings. Amoy pa lang, napakasarap na. So, ito-chop lang natin siya. Then, i-scatter natin sa ibabaw. Ready na ang ating brownies para isalang sa oven. I-bake natin to for 40 minutes at 350 degrees Fahrenheit. Ito na ang ating final product, ang ating Tableya Brownie. So as you can see, nag-melt yung mga tableya na nilagay natin kanina as toppings. Compare sa chocolate chunks, kung ilalagay natin, mas shiny ang tableya. Kasi ang tableya is made of pure cocoa beans, which means nandyan pa yung kanyang cocoa butter. Yun yung na-liquefy and then nag-melt. Yun yung magbibigay ng velvety texture. So, titikman na natin.
titikman na natin ang ating Tableya Brownie. Crunchy yung ibabaw, chewy yung inside. Lasang-lasa ang Tableya. Ang sarap. Ang Tableya kasi, traditionally, ginagamit siya sa mga hot chocolate. Especially tayo, mga Filipino, mahilig tayo dyan. Pero, di ba mas okay kung itatry din natin sa mga pastries? Please try this recipe and let me know what you think. I'll see you in my next video. Thank you for watching!